What is up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. Alright, for today's video, as you can see, nandito tayo ngayon sa isang napakagandang resort sa Oas Albay, which is ang CHARLINA'S Beach Resort. Ayan, so we were invited here together with our friends. Ayan, so excited na ako. Kasama natin si Cochero Erigueño, J. Carlos, Jassy Venture Vlog, kasama din si Morenong Oragon, si EJ Mortel, Kapitan Nathan, and si Bicolana Diary. Sobrang excited ako guys kasi it's been a long time since nag-beach kami. So nagdagat-dagat. So nandito na tayo ngayon. Pero ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga nangyari kahapon. Let's watch this! Harap mo. Alright, nasa McDo na tayo guys. And hanapin na lang natin yung mga kasama natin. Syempre, bago tayo mag-continue sa ating vlog, maraming salamat pala sa ating friend na si Drew for this wonderful shirt. Ito ay ang Dai Ka Na Mag-uli shirt. Ayan, available na siya ang merch niya sa kanyang Facebook page. It's Bicolanong Lakwachero. Ayan. So murang-mura lang siya guys. And ang ibig sabihin pala ng Dai Ka Na Mag-uli is huwag ka nang umuwi. Opo, kasi magta-travel lang tayo. O, diba? Ha? Let's go! So papunta na kami sa van, sa black van. Papunta na kami sa puso niya. Hindi kami sa white van kasi baka kidnap. Tsaka social, black van. O, diba? Big black van. And BBV. Hindi BBC. Ayan. So, baho, te. Ano yun? Jomar! Ano ba yan? Let's go! Uy, dulo kami, bro! Go, bro! Dulo nang walang hanggan. Amo mo? Oo, kanina pa kami. Hi! Hello! Kamusta? Hello, mga papawa. On our way na. So, excited kaming lahat. Excited na ba kayo mga bakla? Aba, syempre pa! Ang tagal-tagal nito, ni Baklo. Ulo ko to na. Soryanin mo kami, sir. Yes, ano We daw? are too hot to handle. Sis, wala pa sis ha. Ang aga! Sis ang aga sis. Si Ninang papunta na tayo. Sino po? Ninang, papunta na kami. Ninang! Bless po. Instant Ninang. Tungkol sa'yo. Sila may mga ninong. Tayo Tayo may ninang, yes. Mano po ninong. Kaya kung mga Ang ligaw ba? City na ini? Yes. City ng mga nalisigaw. Parang dito ka talaga sis bagay. Pero hindi pala tayo sa ligaw, Oas. Yes, pa-Oas pala tayo. Mount Sinus. Yay! CHARLINA'S! Ay, ang ganda! Ay, Albi, ang ganda. Naamoy ko na agad yung food. Ninang Lani, hello po! Siya ang Yes, madam. po. Hello, madam. Tatanda tayo. Ayun, siya si Charlina. Hi, Charlina! Kumusta ka po? So, ito ako mag-swimming at kumain. Oh my God! Dito ba sa LU? Oo nga. LU, Legazpi, Ulbay. Wow! Napakaganda dito. Parang gusto ko na dito tumira. Like, very aesthetic. Tapos wala masyadong tao. Ang saya! I love it. Napakaganda dito sa CHARLINA. Pub? Ano mean the pub? Or the view. And si Charlina herself. I-check din na muna kayo. Sige po.
Let's go. Oh, mag-check-in lang din muna tayo. Exciting! Gusto ko na magtampisaw sa beach. Dito tayo magsistay. I love it. Apat dito Tayo dito. sa bottom room. Ay! Versa Ay, ako eh. bottom ako. Versa kasi ako. So sa taas-hata ako. Bottom floor? Uy, gusto ko dito. Gusto ko dito, sis. Maganda rin dito kasi may balcony. Ay, dito tayo, sis! Sabi na tayong dalawa, tapos Gora. na-care tapos. Sige, sige. Ay! I love it! A few inches later. So ngayon, nag-ano muna kami, medyo konting photoshoot, more video and everything. So we're gonna enjoy everything na nandito sa CHARLINA'S. Wow! Taray, oh. Hello! Pagod ako, oh my gosh. Hinabol-habol natin yung drone. Ano yan, be? Ayan na po, kami ay ayan po mga photographers at mga content creators. So more ano muna tayo, photos. Hindi na ngayon prayers before meal, photos before meal. Charing. Excited ka na ba, Mars, mamaya? Thank you po kay CHARLINA'S. Napaka-exciting. More lafang. Kain na tayo. Let's go. Pagkain ng ano mo, ano. Yes. Ang laki ng kalamansi nila. Baka ano yan? Ano na to? Ay? So magbibihis muna kami ng wife kasi may ikakasal. Si Jasper at ang kanyang singlehoodness. Singlehoodness. Oh, iinom kami. Sino magana nung ano? Photoshoot po ang pangyayari ngayon. Ano yan? Use it pala yan. Masaraga Elementary School. Ayan, more photoshoot muna tayo ngayon. Ayan. Go, Papi Papo! Hey, po! Cheers! Grabe, trabaho. Ayan, so natapos na kami sa photoshoot na naarawan kami ng sobra. Pero nag-enjoy naman. Nag-enjoy ka ba? Masaya. Plastikan, hindi siya masaya kasi tungkol sa'yo. Sorry. Ayan, so naka-change outfit na tayo. So ngayon, ang ganap natin for today, magsa-slide swimming lang muna tayo kasi sayang naman, malapit na mag-sunset. And we're gonna try the beach. Pero mamaya, mag-enjoy tayo dito kasi may live band. Ayan sila. Excited ako. Let's go. Grabe, ang ganda ng sunset. Basang-basa na ako pala kasi nagsuswimming tayo. Ang ganda dito, guys. As in. So time check, 7 PM na. Tapos na kami mag-swimming. And mamaya magdi-dinner na kami. And mamaya mag-iinuman daw. And may bonfire daw. And may live band. So excited. Kaya maraming salamat ulit kay CHARLINA'S Beach House for the wonderful and very accommodating accommodation. So kakain na tayo ng dinner. Ayan. We're eating dinner and meron tayong free live band dyan. O, diba? Kain na tayo. Let's go. Grabe naman ang sarap. May mumong ka pa, sis! May mumong ka pa. Harap? Grabe naman pagkagarap nito. Pero hindi ka nag-greet siya. 12 seconds later.
8:01 p.m. Magkaroon choice of song. Go, Kier! Isa pa! Isa pa! Not required. Sino love mo? Sino love mo? God. Aside from God, aside from family, yung nandito. Siyempre, you know, thank you daw. 3:28 a.m. Sino ba sila? The next day. Good morning. Kagising lang namin. So, pababa tayo magbe-breakfast. Ito pala yung view natin dito this morning. Ayan. Ay! Ang view ay mga sinampay. Sorry. Ayan. Malapit lang yung dagat. There you go. Ayan na yung food namin. Kain na kami. So, yung dagat. Ah! Mars! Kain po. Ganda na yan, di ba? Let's go! Tingnan natin yung beach. Medyo low tide today. Everyone's here. I'm loving it. Init. Balik na tayo. Wala pa tayong sunscreen. So mamaya mag-island hopping kami. Saan island ba tayo? Trinity. Sa Trinity Island. Ayan. So bakit Trinity? Kasi tatlo sila. Trinity. Ayan na Marso. Doon nga daw tatayo si... Two moments later. Ha? Alin? Hindi nga! Joke lang kasi. Itsura natin dyan. Tsaka walang motor. Ano yun? Ano lang, pangalan tayo. Araw. Pero gagamit tayo ng sagwan. Ay, pala yung sagwan. Ah. Lala. Peace muna tayo. Tapos magka-contact lens din ako, syempre. Ah, the island life. I love it. Parang Boracay Beach. Fine. Ay, hala. Mag-ano na tayo? Magbe-beach na tayo. Ganda daw yung bangka. Wait lang. Okay. Papalit na rin kami dito. Wala. For your best. No vest for me. Because I'm already Best. the best. Second best. Because mama is the... Invest na My mama told me when I was young. Woman who cry. Who cry. Chill. Oh, woman who cry. Sabi ako araw kaya kasubangki. Oh, nagsayo na karga. Flatheads.
Kanaan niyo po ang eraser head. Tsaka ang black heads and white heads. Ang head and shoulders. Ang dami nilang branches. Bandang flatheads. Kung saan ang head nila ay flat. So pasakay namin ng bangka because we're off to the Trinity Islands of Kangmanaba. Kangmanaba? Kagmanaba, baby! Yeah, Kagmanaba. Dito lamang yan sa Oas Albay. Yan. Yan, kasama natin yung mga kabalingan. Na EJ, si Kier, si Jasper, na single. Pero, ready to mingle. Sasabihin ko sana happy, pero sige, ready to mingle daw siya. Takot ka ba sa tubig? Sis! Pag wala kang live kasi ito na gagawin. Sige, code saver. Code saver. Oh, si Madam I'm so excited and I just can't hide it. Oh my God! Parang sinigang. Munggo. Tara! So the face is ugly. The Bluetooth device. And then you put. Yeah, and then Yung piso. Ayan, pito pa. Vince, can I pull our... Oo, pwede. Ay. Grabe ang wave dito, friend. So maalon. Love it. Let's go to the beach. Ay! Oh my God! It's on! It's green! Udulas kasi. Nag-slide si Akla. Oh, nag-slide siya si Isa. More hike tayo ngayon I love it. So afraid. I'm afraid to... I'm scared. Akit na tayo, friend. Nandito na. One eternity later. Shit! Nakakatakot. Oh my God! A few minutes later. Uy, ang ganda dito. A little longer than a few minutes later. Yan, pababa na tayo. We took a lot of photos dito sa taas ng Trinity Islands. Nakakatakot as a person na medyo afraid of heights. Pero laban kasi maganda yung view. Yan o. Yes. Safety precautions lang tayo sa mga pupunta dito. Pwede kayo magdala ng guide. Or just, hawak lang kayo sa mga vines. Look at the view! Ganda!
candidate number 1. Ayan, umitim-itim na tayo guys. Diyos ko. So, tapos na tayo mag-swim-swim pero baka lumangoy pa tayo after. Pero ayan, kakain na muna tayo. Let's go, let's eat! Nagkaturo! Ilawalay daw ang gusto ni Kiel. Ano ba yung gusto mo? Oh! Iwalay ko din. Minsan unblock, block, unfriend. Ang tawag dyan, pass by. Trauma yan mga bitch. Ang tawag dyan, itigil na ito. Iligtas. So, dyan na pa nagtatapos ang ating vlog for today. We really had fun. Diba? Like, OMG, ang dami nangyari. We really had fun. Thank you so much once again to CHARLINA'S Beach Resort. Dito lamang yan sa Oas Albay. Kaya guys, if you want to check in, kung gusto nyo mag-chill, kung kasama yung mga friends and family nyo, and naghanap kayo ng beach trip, ito na talaga ang pupuntahan nyo. This is your next destination dito sa Oas Albay. So, for inquiries and reservations, punta lang kayo sa kanilang Facebook page. Ilalagay natin siya sa description box below. So, i-contact nyo na lang sila. So, we really had fun tonight and kahapon. And ang daming mga nangyari. Kumain, nagsikantahan, oh my gosh, uminom, and basta, we really had fun. Kaya maraming salamat to CHARLINA Beach Resort. So I'm sure babalik kami dito kasama naman yung ating mga friends and with our family. So if bago ka sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, and please don't forget to click that notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you in my next vlog! Bye!